Kui ka wa ibig sa akin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumain yung lahat. At sumairin. Magandang umaga po sa inyo mga kapatid. Upang tayo po ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin po muna natin pagsisihan ng ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at, at sa, sa inyo, inyo mga kapatid mga. na ako'y ipanalangin at sa, sa Panginoong, Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pamalagiin mo ang iyong sambayanan sa pagkabatid tuwi na sa paggawa ng kabutihan at patatagin mo kami sa kasalukuyan upang kami makapagkamit ng kaloob mong buhat sa kaitaasan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias, ang sabi ng mga tao, iligpit na natin si Jeremias, may mga sasardote namang nagtuturo sa atin, mga pantas na nagpapayo, at mga propetang nagpapahayag ng salita ng Diyos. Isakdal natin siya at huwag na nating pakinggan ang kanyang mga sinasabi. Pagkayat na nalangin si Jeremias, Panginoon, pakinggan mo ang aking dalangin. Batid mo ang binabalak ng mga kaaway ko. Ang kabayaran ba ng kabutihan ay kasamaan? Ano't naghanda sila ng hukay upang ako'y mabitag? Natatandaan mo kung paano ko sila idinalangin sa iyo upang huwag mong ipalasap sa kanila ang iyong poot. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig mo'y walang maliw, kaya't ako'y yung sagipin. Pag-ibig mo'y walang maliw, kaya't ako'y yung sagipin. O aking patnubay, ako'y iligtas, sa patibong nilat, umang nabitag. Buhay ko'y nabilin sa iyong mga kamay, ang pagliligtas mo sa aking pakamtan, ikaw ang aking Diyos na tapat at tunay. Pag-ibig mo'y walang maliw, kaya't ako'y iyong sagipin. May mga bulungan akong naririnig mula sa kaaway na sa aking paligid. Sa kanilang balak ako'y nanginginig. Ang binabalangkas ako ay iligpit. Pag-ibig mo'y walang maliw. Kaya't ako'y iyong sagipin. Ngunit Panginoon, ang aking tiwala ay nasa sa iyo, Diyos na dakila. Sa iyong kalinga umaasa ako, laban sa kaaway ay ipagtanggol mo at sa umuusig sa sinumang tao. Pag-ibig mo'y walang maliw, kaya't ako'y iyong sagipin. Magsitayo na po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo Panginoong Jesu Kristo Nagpupuri kami sa iyo Panginoong Jesu Kristo sabi ng poong mahal sa daigdig ako'y ilaw kapag ako ay sinundan ang dilim ay mapaparam at sa aking mabubuhay nagpupuri kami sa iyo Panginoong Yesu Kristo Sumainyo ang Panginoon at sumairin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, nang nasa daan na si Jesus patungong Jerusalem, ibinukod niya ang labindalawa. Sinabi niya sa kanila, aakyat tayo sa Jerusalem. Do'y ipagkakanulo sa mga punong saserdote at sa mga eskriba ang anak ng tao. Hahatulan siya ng kamatayan at ibibigay sa mga hentil. Siya'y tutuyain, hahagupitin at ipapapako sa krus. Ngunit muli siyang bubuhayin sa ikatlong araw. Lumapit kay Jesus ang asawa ni Sebedeo kasama ang kanyang mga anak. May ibig siyang hilingin Kaya't lumuhod siya sa harapan ni Yesus, Ano ang ibig mo? tanong ni Yesus. Sumagot siya, Sana'y ipagkaloob ninyo sa kong anak na ito ang karapatan na makaupong katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi, sabi ni Yesus sa kanila. Makakainom ba kayo sa kopan ng hirap ko? Opo, tugon nila. Sinabi ni Jesus, Ang kopan ng hirap ko ay maiinom nga ninyo. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi niyo'y para sa mga pinaghandaan ng aking ama. Nang marinig ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi sa kanila, Alam ninyo na ang mga pinuno ng mga hintil ay naghahari sa kanila. At ang mga dinadakila ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat na umiral sa inyo. Sa halip ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. Ang sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo. Tulad ng anak ng tao na naparito. Hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay upang matubos ang marami. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsiyo po po ang lahat. Muli po ay good morning sa inyong lahat. Merkules po ngayon sa ikalawang linggo sa panahon ng Kwaresma. At sa atin pong unang pagbasa, umapela na sa alaala ng Panginoon si Propeta Jeremias sa kanyang pananalangin. Para bagang nire-remind niya siya na naging mabuti naman siya sa mga nagbabalak na ngayong, ngayon ng masama sa kanya. Idinalangin pa nga niya sila para mas fair sa kaniyang puot. Yun ang hindi niya maintindihan. Ang tanong po niya, ano't naghanda sila ng hukay upang ako ay mabitag? hindi niya maintindihan na mabuti ang ibinigay niya, masamang balak ang isinukli sa kanya. Sa ibang po, hindi na i-spare ng Diyos ang sarili niyang anak para sa pagmamahal niya sa sangkatauhan. Pinepredik ng mahal na poong Jesus Nazareno ang sasapiti niya sa kamay ng mga kaaway. Ang sabi po niya, ipagkakanulo ang anak ng tao, hahatulan ng kamatayan, tutuyain, hahagupitin, at ipapapako sa krus. Sa halip namang mag-empathize itong asawa ni Sebedeo, hindi ko alam kung anong nakita niya o kung anong nagtulak sa kanya pero mukhang nakasilip siya ng pagkakataon para dumiskarte. Gusto niyang ipagkaloob ni Jesus sa dalawa niyang anak ang karapatang makaupo sa kaliwat kanan ni Jesus sa kanyang kaharian. Mukhang sa pamamagitan nito ay nagkakaroon tayo ng idea kung paano niya nai-imagine ang kaharian ni Jesus. At maaaring sa ganitong paraan din po natin ito na i Pero ang sagot niya sa kanya, hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi. Karaniwan na po sa lingwaheng Tagalog ang paggamit ng third person plural. Pag ang kausap ay nakatatanda, ang third person plural po ay yung inyo, kayo. Yan. Third person plural. Kahit isa lamang naman ang kausap. Basta nakatatanda. Maaring paraan din po ito ni Jesus ng pagrespeto sa kausap niya. Pero maaarin din naman po na hindi lang siya ang kausap ni Jesus, kundi silang mag-iina dahil sabi po dito sa Ebanghelyo, lumapit sila kay Jesus. Kaya, maaari din naman na ginawa lamang spoke, spokesperson uh, ng magkapatid ang kanilang ina. Kaya nang tanungin sila ni Jesus nang, makakainom po ba kayo sa kopa ng hirap ko. Opo, ang mabilis nilang sagot. Ang kopa ng hirap ko ay maiinom nga ninyo, ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo ay para sa mga pinaghandaan ng aking ama. So, plural na po lahat ito. Malinaw na sila na ang kausap ni Jesus, hindi lamang ang kanilang ina. Sino po ba ang mga ito? Sina James and John po ang kanyang mga anak. Ang tawag natin sa kanila ngayon ay James the Greater at John the Evangelist. Dalawa sa inner circle ni Jesus. Si Peter pa ang isa, bali tatlo sila. Kasama niya sila sa bundok kung saan siya nagtransfigure kung inyo pong maalala noong linggo. Siya naman ay si Mary Salome, asawa ni Sebedeo at isa sa tatlong Mariyang nagsilbi ng malapitan kay Jesus. Naroon siya sa crucifixion at isa siya sa maagang pumunta sa pinaglibingan kay Jesus noong resurrection. Ito po ba ang ikinagalit ng sampu pang alagad? Ang kanilang audacity para iapila ang kanilang pag-upo sa kaliwat kanan ni Jesus nang wala man lamang simpatiya sa sasapitin muna niya. Ipinasabi pa sa kanilang ina, uunahan pa sila sa kaniyang kaliwat kanan? Sa tingin ko po ay hindi naman. Hindi naman ito ang dahilan kung bakit sila nagalit sa dalawa. Maaaring ikinagalit po nila ay ang kaibahan sa ginawa ng dalawa kumpara sa pare-pareho na nilang natutunan. At ngayon ipinapaalala sa kanila Ni Jesus, ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. Ang sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo. So alam na nila ito. Pare-pareho. Pero maaring ang ikinagalit sa kanilang dalawa ay iba ang kanilang ginawa sa kanilang alam. Para po kasi sa mahal na poong Hesus Nazareno, ang sukatan ng kadakilaan ay paglilingkod. Kaya kung naghahangad po tayo ng tunay na kadakilaan, tunay po tayong maglingkod. Sa ganitong paraan mahahawakan natin ng matibay kung ano ba talaga ang hitsura ng kaharian ng Diyos. Ito ba ay yung uupo sa gitna, sa magandang trono? Meron ding uupo sa kanyang kaliwat kanan? Ganun ba ang ating idea sa kaharian ng Diyos? Katulad ng idea ng nanay ni na John at James o nila? Ano po ba ang hitsura ng paglilingkod? sa kaharian ng Diyos. Para po ba itong isang uri ng kagamitan sa bahay, kaya ng doormat, na napapansin lamang kapag kailangan gamitin, o isang utusan na walang ibang mapuntahan, kaya nagtitiis magsilbi sa iyo. Hindi iniintindi ang kanyang sariling isip at damdamin at walang ibang purpose kundi ang sundin ang gusto o kapricho mo. Hindi naman po talaga glamuroso ang maging tagapagsilbi. Sino ba naman ang maglalagay nito sa kanyang resume? Master o doctor of something? Opo. Pero servant? I don't think so. Pero ang tunay na paglilingkod, minamahal kong mga kapatid, ang buhay na ipinakita ni Jesus ay higit na dihamak sa nalalaman nating paraan ng paglilingkod. Mula po sa petty servility, yung nabanggit natin kanina, petty servility, o yung tipong pwede na yan, ipinakikilala sa atin ng ating mahal na pung Hesus na Sareno ang bago, ang puro at ang epektibong uri ng paglilingkod. Ito po ay ang kanyang uri ng paglilingkod. Kung matututunan po natin ang kanyang uri ng paglilingkod, babaguhin po nito ang paraan hindi lamang ng ating pagsisilbi kundi ng ating pamumuhay, everything will never be the same again. Everything will never be the same again dahil natagpuan na po natin ang daan tungo sa tunga, tunay na kadakilaan. At ang daan tungo sa tunay na kadil, kadakilaan ay hindi pa taas, kundi pa baba. The only way up is down. Maturuan nawa tayo ng ganitong klase ng kapakumbabaan. Matagpuan dinawa natin ang malalim na kaligayahang dulot nito sa bawat sandaling sinisikap natin itong maisabuhay. Pilingin natin sa mahal na poong Jesus na sa Reno nahubugin niya tayo. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid habang isinasaisip natin ang salita ni Jesus na ang pinakadakila ay yaong naglilingkod, manalangin tayo sa Diyos Ama upang pagkalooban tayo ng tunay na diwa ng paglilingkod. Sa bawat pagdalangin ang atin pong itutugon, Panginoon, gawin mo kaming mga tunay na lingkod. Panginoon, gawin mo kaming mga tunay na lingkod. Ang mga pinuno ng simbahan, naway maging mga tunay na lingkod na kumikilos ng may malasakit na katulad na ipinakita ni Jesus sa kanyang mga alagad. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga tunay na lingkod. Ang mga pinuno ng pamahalaan, naway gamitin ang kanilang kapangyarihan para sa ikabubuti ng mga mamamayan at iwasan ang alitan at kawalan ng tiwala. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kami mga tunay na lingkod. Atin nawang maunawaan na sa mata ng Diyos, hindi sinusukat ang tagumpay sa pamamagitan ng pamantayan ng mundo, kundi sa paggalang sa ating kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga tunay na lingkod. Ang mga may sakit, Naway maunawaan ang kanilang pagdurusa ay maaaring maging isang biyaya kung ito ay tiniis bilang pakiisa kay Kristo manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga tunay na lingkod. Sa katahimikan ng ating puso ay ilapag po natin sa dambana ng mahal na poong Jesus na Sareno lahat ng dahilan kung bakit tayo naririto. Lahat ng ating idinadalangin, hinihiling, maging ang ating pinasasalamatan. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kami mga tunay na lingkod. Ama naming mapagmahal, tulungan niyo po kaming mapaglingkuran ng isa't isa sa pamamagitan ng pagtulad sa iyong anak na nag-alay ng sarili niyang buhay para sa amin. Hinihiling po namin ito sa iyo sa pamamagitan niya na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po po ang lahat. Sa'yo, Ama, aming handog, ang tinapay at ang tinapay, Magsitayo na po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang itong ating paghahai kalugdan ng Diyos Amang Makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurya niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang aming inihahain ngayon upang ang pagpapalitan ng kaloob mo at ng aming handog ay magdulot sa amin ng kapatawaran sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Sa pagbabaka sakali mong kami bubuti, isinugo mo si Heso Kristo upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang mga apitdukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, usana sa kaitaasan. Magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, pinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Arsobispo ng lahat ng mga ubispot kaparian at ng iyong piniling sambayanan. Alalahanin mo rin ang mga mahal namin sa buhay na nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalo na po ang mga inaalaala namin ngayon. Ang mga biktima ng gera at karahasan, pati na rin ang mga bagong martir ng pananampalataya. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw kaawaan mo silang lahat at patuluyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos at ng Sambayanan, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga martir at mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen itinuring po tayo ng mahal na pong Jesus Nazareno na sarili niyang mga kaibigat mga kapatid, hindi na iba sa kanya, kundi kaya po mayroon tayong lakas ng loob ngayon na tawagin ang kanyang ama na atin ding ama. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Pinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairi. Magbigayan po kayo't maghangad sa isa't isa ng kapayapaan. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, narito. Ang kordero ng Diyos. Narito siyang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, Panginoon hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pare o ng li-minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o ng li-minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat sapu suku ummi bibi mallang nana nai undi ya See? masilayan at init mo'y maglaho ng tuluyan. ng simba ng Kiyapo ang nasanino medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahin, ang Isus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office. Ang malilikong po na pundo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistery. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunis hanggang Webes at Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Kapag Biyernes at Ninggo, 7 a.m. to 6.45 p.m. Mga paalala sa mga nagsisimba, Pagkatapos ng Misa, huwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa iyong mga lugar. Tanging sa kisun Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa iyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayin na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, niloob mong kami magsalusalo sa piging ng muling pagkabuhay ng anak mo. Ito nawa ay aming pakinabangan sa pagkakamit namin ng walang maliw na kaligtasan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo at pagpalain ang kanilang mga pinasasalamatan, kinihiling at pinagsusumakitan sa araw-araw, pati na po ang dalada na nilang mga imahen at dasalan. Nawa po ay matagpuan din nila ang kanilang mga hinahanap at matagpuan din sila nang sa kanilay matagal nang naghahanap. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, nawa ay maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat at ang inyong pamilya at mga komunidad nang makapangyarihat mapagmahal na Diyos. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Naialay na po natin ang banal na misa sa paglalakbay po natin sa buhay lumakad tayo sa kapayapaan, sa liwanag at sa pag-asa ng ating mahal na poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Dinorangal Nuestro Padre Jesús Nazareno ni luwalhati kanami Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinarangal kanami Nuestro Padre Jesús Nazareno mi luz y kanami